reticulated python. Reticulated python o sawa. Sa Pilipinas, mahahanap ito sa halos buong Pilipinas. Bohol, Cebu, Leyte, Mindoro, Negros, Panay, Samar, even sa Tawi-Tawi. Ang reticulated python o sawa ay karaniwan na sa mga rainforest, mga gubat, mga wetlands. Mga wetlands, yung tabi ng, tabi ng mga ilog, mga marsh, at mga grassland forests. Hindi lang tropical rainforest, kundi mga forest lang na nasa kahit hindi ganong kataasan ang elevation. Ang temperatura na kailangan ng isang sawa o reticulated python para sa kanyang gestation at survival ay dasa sa 24 degrees hanggang 34 degrees which is hindi siya masyado sa mga sobrang lamig and kailangan niya na napakalaming moisture na present kaya na ng python ng body of water o tubig malapit siya sa tubig para sa kanyang protection at para sa kanyang uh, pag uh, aambush ng kanyang mga kakainin ang mga python ginagamit ang tubig para sa protect protective camouflage nila nagka camouflage sila para magtago bago ambusin ang kanilang kinakain Ganon din ang kahit na hindi siya tabi siya ng ilog, ganon din ang ginagawa nila. Tago and then masya at maghihintay hanggang may makita sila ng mga mammals and bird fish. Kadalasan ang kinakain nila yung mga mammals at mga ibon. Mga small bats, mga maliit na paniki, kinakain nila. Even yung mga deer na maliliit, kinakain nila. Merong kasing pit organs itong sawa na may specialized organ ito na nakakadetect ng init, radiant heat. Na, kaya kahit hindi niya nakikita ang kanyang kakainin, nadedetect niya ito dahil sa temperature ng nung, nung hayop na kakainin niya in relation sa surrounding area doon magaling yung reticulated python. Kahit hindi niya nakikita, dahil nasa-sense niya yung temperature nung kanyang kakainin o prey, na, na na aabangan niya ito. Ang reticulated python ay isa sa mga longest snakes in the world. And hindi natin maipagkaila na ito ay isang considered na ahas na most likely na mag-consume at kumain ng tao. Marami na tayong napanood na ang sawa, yung na malaking sawa, kumakain ng isang buong tao. Kaya ko ini-introduce ito dahil marami nga ito sa kabundukan. And kung hindi naman natin sila iprovoke, hindi na hindi tayo gagalawin nito. Kasi in self defense sila at hindi naman sila aggressive unless gutom na gutom. Ngayon, meron akong video na pinapakita kung paano i ang python kung mak makita ka nito at ikaw ay atakihin. Ang isang pinaka-effective dito ay baliin yung buto niya. Baliin yung buto niya habang siya ay lumulum habang siya ay nakapalipit sa iyo. Ilalab nakalabas na yung video na yon para sa defense nyo sa Python, sa reticulated Python. Pero ang best defense dito, umiwas at mag-ingat sa reticulated Python dahil kinakailangan mo rin malakas ka para maput mabali mo yung buto niya kung nakalingkis na siya sa iyo. So ito po ang reticulated python or sawa